Good day uli mga ka-EASYRIDE. Sa video na ito ay sinubukan natin gamitin ang binili ng aking anak na action cam. Ito ang GoPro Hero 4 para gamitin natin sa ating mga future rides. Gaano kaya kaganda ang video na ito? May quality kaya? Pero bago lahat, introduction muna tayo. Okay, so ngayong umaga ay gamit ang ating EASYRIDE 150 ating susubukan yung binili ng aking anak na GoPro Hero 4. Ito ay refurbished, ibig sabihin hindi sa brand new. Susubukan natin na gamitin. Okay, so set natin. Yun, ilaw, buhay. Okay, so gagamitin para sa ating mga ride. Ito si customer. Okay, so ito na. Testingin na natin itong ating GoPro Hero 4. Tingnan natin kung gaano kaganda ang video nito. Okay. Okay na, kailangan tingala ng konti. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. So 9:28 in the morning. At tetestingin natin yung ating GoPro Hero 4 kung gaano kaganda ang camera nito. Iikot lang tayo sa bayan. So day 1 ay sinet po natin sa super wide setting ang kanyang video. So ginawa po natin ay hindi tayo lumayo ng ride, dito lang tayo sa malapitan. Right, so testing 1, 2, 3. Malinaw ba ang sound? Malalaman natin. So sa ating first impression ay nakita kagad natin yung good quality sound recording nito. Ngayon pa lamang yung performance nito, kung gaano kaganda ang video nito. Okay, kung gaano ka wide ang angle niya, at kung gaano ka clarity, yung clarity ng picture niya, titingnan natin. Okay. Pangalawa ay kitang-kita agad yung ganda ng video nito. Malawak ang coverage. Pangatlo ay hindi lang wide ang coverage, ay makikita natin yung kaibahan ng pagkakaroon ng good quality video sa pamamagitan ng magandang camera na kagaya nito. The next morning. Hey, so let's go. So ito ulit Pastorman. So day 2, nire-review po natin yung ating pong GoPro Hero 4. At sa ating pagre-review, titingnan natin ngayong umaga kung maganda ang reception nito. Okay? So kahapon, bahagyan natin ni-review at tinignan natin kung ano yung kalidad niya. So ngayon naman, titingnan natin yung sa long drive, kung paano yung naging setup niya. Okay? Pero bago lahat, bibili muna tayo ng ulam. At para maluto ng aking commander-in-chief, bili lang tayo muna ng ulam. Sandali lang. Manok nga. Manok? Okay, 10. Yung mahigit 1 kilo lang. Oo, puti. Huwag yung manok na pula. Sige, okay. Oo, sige. Tapos tad ng adobo cut. Siyempre, bahagi ng pag-testing yung gamitin ng camera sa loob ng isang pasilidad. Siya lang. May down sili kayo? Saan ba tayo makaka-harvest nun? Kasi alamasi. Mga ilan po nito? 1/4 na, ma'am. How much? Kaya daw kayo.
5 minutes later. So matapos na iinuwi sa bahay ang pinamili, ay tayo umayak na papunta sa highway para testingin ang ating GoPro Hero 4. 91. Okay, so at the same time, tine-check din natin yung ating speed test. Ito naman talagang easy ride. Ang stock nito, hirap sa arangkada pero may dulo. Kaya hanggang ngayon, stock pa rin ang aking ang gilid. Wala pang modification whatsoever. Okay, pero tingin ko naman okay, yung arangkada maingay. Sa ilang buwan ng aking paggamit, kita ko naman na nagko-compensate naman siya doon po sa tinatawag na dulo. So nakita natin sa wide vision lang ay mas maganda ang quality nito kaysa sa super wide. Walang low gear. Pag walang low gear, medyo dadahanin mo lang sa arangkada. Hindi ka naman nakikipag-unahan eh. Hindi ka naman nakikipag-karera eh. Basta makapag-overtake ka lang on time. Yung overtake ba na tamang overtake. Sa super wide kasi ay mas walawak pero mas medyo distorted yung paligid. Na kahit pa paano ayos-ayos naman yung travel natin. May clear to ating biyahe. Sa tapos lang, pupunta lang tayo sa isang kaibigan natin doon. Okay, tapos uwidik nga agad tayo. Ganun lang kasimple. So hopefully ay patuloy na ingatan tayo ng ating Panginoon, and also ay makita natin ang magandang view nitong ating GoPro. I hope maganda yung pati sound, yung clarity na sound kita natin, at kita natin yung camera tumatakbo. Okay, so ganun lang, pauwi na rin tayo. Titingnan lang natin tong performance ng ating EASYRIDE at saka ng ating GoPro. Okay, so okay, so let's go back home. Tingnan natin din yung performance pag nakatodo, kung yung pong hangin ay dinig sa ating pong mic. Hello mic. Okay, at kung hindi makakabala kuha ng hangin. Okay, A little longer than a few minutes later. okay, so nandito na sa pila. Isang road test pa ng konti. Ikita natin kung ano talaga yung performance nito. Okay, pagkasarado. Sarado kasi okay naman eh. Kaso lang ang problema, medyo nagkukulabo yung aking tawag dito, salamin sa mata. Konting awang, inaawangan ko ng konti yung aking windshield, yung aking visor. Okay, so ito ang bayan ng pila. Usually lagi tayong naikot dito para atin yung ating performance sa everyday. Atin na kukuha natin yung Day 3. okay, so day 3 sa ating pong pagtetesting, ating pong testing ng ating GoPro Hero 4. Tingnan natin kung anong kapability niya. Ang oras po ay 6:59, and tayo po ay pupunta sa Santa Cruz, Laguna. Okay, so ito daan sa long cut, hindi sa shortcut. Let's go. Hello. Testing. 1, 2, 3. Ngayon lang po umaraw. Ilang araw na umulan. At ating pong tinetesting ating GoPro. 7 o'clock in the morning. Hello. Round 3 ng ating pag-testing.
ang ating GoPro Hero 4. Tingnan natin ang kapasidad dito at kalidad. And also, testingin natin yung kung ano yung sport performance ng ating EASYRIDE. Yung ating pong EASYRIDE ay bagong change oil. Ang ginamit po natin ay Petron Sprint. Now let's go to our Bible meditation this time. Our verse is found in Proverbs chapter 29 verse 18, which says, "Where there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law, happy is he." Now anong ibig sabihin ito? Gaya ng pagkakaroon ng maganda at quality na action cam na gaya ng GoPro Hero 4, we can also see the plan of God and the purpose of God in the best vision possible through His Word, the Bible. You see, the Lord gave us His Word for us to see His eternal plan and also our future. Kung wala ang vision mula sa Diyos, tayo isang araw ay mapapahamak. People are trying their best to have a good quality life and future using their own view, religions, traditions, human beliefs, philosophy, and logic, but cannot in any way determine their eternal future. Sa ating text ay makikita po natin ang ilang mga bagay. Una, God's vision will make us free. Ang sabi po ng Biblia sa John 8:32, malalaman mo ang katotohanan at ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa iyo. Nais ng Diyos na ipakita sa iyo ang katotohanan at nais niya na saliksikin mo ito. Number 2 is God's vision will make you happy. Isang mabuting kaibigang vlogger once advised me to set my camera on the right setting to make a better quality video. Pero I realized it is not the setting, but it is the camera that has the problem. You see, all of us without God cannot see the beautiful vision of the future. Through the lens of God's camera, we can have a joyous journey in life. Sabi nga sa John 13 verse 17, "If you know these things, happy are ye if you do them." Then lastly, to know God's vision, it will bless us with His promises. Sa John 14 verse 1 to 3, sabi po doon ay, "Let not your heart be troubled, believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye be also." Ito po ay pangako ng langit sa sinumang sasampalataya kay Kristo bilang sarili niyang tagapagligtas. Ang sabi po sa verse number 6, Jesus saith unto them, "I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me." Isang pangako ng Panginoon sa sinumang sasampalataya kay Kristo. Kaibigan, sumampalataya ka na ba sa Kanya? Tanggapin mo siya bilang sarili mong tagapagligtas. Mahal ka niya, kaibigan. Area na baha sa Santa Cruz. Hindi natin alam kung hanggang saan ang mga baha. One hour later. So sa ating pagbabalik ng pila ay titingnan natin in a quick view kung ano yung magandang setting ng view na pwedeng gamitin sa ating mga rides. Una, tingnan natin yung ating super view or super wide view. Pangalawa, tingnan natin yung wide view or regular view. At pangatlo, tingnan naman natin yung ginamit natin yung Dragon Touch na lumang camera natin sa ating pagbablog. Gusto. Then lastly, yung pinakamagandang view, yung normal lang ang lighting na ginamit. So again, like, subscribe, and hit the notification bell for more upcoming videos.
Now, it's shoutout time. Shoutout po sa ating kong mga bagong subscribers. Ito po ay si Raselma Official, Jos Trahe, Samuel Geyser, Andrew Galicia, Gid Liwanag, Zion Zian, 1G EASYRIDE, at sa lahat po ng ating 615 subscribers. Hope to hear more comments from you. Keep on watching. Again, ride safe with prayers. To God be the glory. Again, it will is Pastor Man. Thank you for watching. Paalam. Next vlog, Lipa Batangas Ride.